Tinapay pa. Bakal mo ang dua. Kailangan mo. Inuwag mo lang eh. Kaon sa namulog. Makaon na sa namulog. Namulog. Kung yung pula ko pula pa lang. Yang kudu may baba ka. Yan nakakalit ka.
ba? Nandiyan yung page. Alam mo ako, mag-cook ka. Mag-cook ka. No. Para naka-lig. Yeah. Kaya may like. Kaya. Sit down. Pag nakagawa mo lang. Kaya video, wala ko dito. Ay, kuya, ito, huli kayo ulit. May race next. Oo, wala ko dito. Saan ikot ko? Saan ko? Huli po, huli. Sigaw. Tulog masyado. Hindi ka makakasing. Hindi ka magbabalot sa kuya. Ayun yung may pagkakagawa. Nama. Hindi ka maganda, hindi ka maganda. Ano yung pinakamagaling sa akin? Hindi na pinakamagaling. Ano nga eh,
gas ko. At wala na ako. Hindi naman may ako. Ano naman. Ay, hindi na. Ay, wala na ako. Ay, ang ginagawa sa area, luwata ka na. One down. Labangan takaw. Lang. Daraman, kapis ka ng tiyak. Dapat bigyan na siya. Siguro sino pa. Okay. Mag-game ka sa kaya gira-kaya lang. Pwede na rin ito. Dalat na ang katigilin ko. Tingnan na sa kuya. Yan, magkatigatot na.
din ang wala. Kasi na, apa yung data, ako na sa'yo na lang. Bukas ako nag-boss. Bukas ako sa naro. Nagano ka gano'n yan? Lahat. Para kasi, Bakit mo yan dito ko dati yung mga bukas. Lahat, okay. Isip ko na ako. Hindi ako pakikinig. Ganda. So, ano? Kaya nakakakabinan ako. Sana mga Abi niya magtawag. Ano ikaw po? Babae. Babae. Patangan si... Ay, labas ba? Labas ba? Pero, ganun ba? Ayun. Tapos magkalalawan. Diba? Sino nagsusunod ba? Ganda. Stage, agad na nila akong stage. Yan ang mga stage. Bata. Hinarap ko na. Sorry lang. Budak lang ko yan. Gusto ko lang ba? Nakalat mo ano. Kapag ka yan. Wala na ikaw. Dahil mo.
mas dakula na, ano, ulo naman. Ano, parang so. Ano mas dakula? Ano mas dakula? Saan ito? Ito kaya. Diba pa? Kuya na. Dere, 0-0. Ano makatulog? Kaya ako makadumi ako katulong. Sige daw. Iyo, sige sa ano power ko. Kailangan din. May battery ka pa. May zero ka rin sa ano. Ano yan sa ano? 1. C. Sige ko na. Mom, ano? Ay, wala ka na dito. Ano pa yun?
Yang iba rin ako ba yung siya? Diba? Eh, Bagas, lana, tapos ko yan, sabon. yan naman yun. Ano sa indan? Yan. Sa kay Jim bagas.
ano, Jay? Ano, Jake, sa ako ba, Jake? Minuli. Minuli ako. Ito si Boy, muli ako. Nabangan kay Kaboy. Pwede mo. Talaga. Ganun na ako. Bakit na, Jake? Hindi ka tawsan ako, Jake. Iya. Sage, Jake, tutubod. Sage, Jake, tutubod si Chilibin ng tawsan. Nalala ko dyan na Sage. Si ano ko ta, si CK, Max na ko. Ano ko? Sino? Kanino? Sige, pakil. Ano dahil ito? Ano ang nagagawa ng siya? Pero, pampaganda. Kasi may daan. Pampaganda. Pagkatapos ng isang symbol, pampatanggal ng puto. Ano dahil? Pampahil siya daan. Bakit? Tiga ano ba? Ano nga may tiga tiga Ano dahil? Para hindi ma-dry ang buhok. Pampaganda. Pampakapal daan. Okay. Pampakapal daan ang buhok. Ako, ano yun? Para sa TV. Ngayon ba? Ako na mama. LSG. Yan mga yun ka sa cellphone. May ba phone live? Uy, tinanggal mo agad. Ay, i-live mo pa yung tuti sa live. Sana, gusto ito so, nakakama sa Live. Napila ka ba?
Sige, ano pa sa pantalla na may auto. Dahil, mas, kasi lang ako iyan. Yung parang auto. So, auto sa mura ko sa super genetic niya. Sabay auto, sabi lang nga ba? Kung kayo daw. Shirt song. May kakanta ka. Ayun. Ayun. Yan ang nakauli yan, no? Ayun. Ayun. Ano mo ka, Jane? Ano, football player na. Love na mas Alam niyo kung saan ang World Cup. eh, mapan pa na sa kabol. Yun. Then, pagalit. Yan ang pangalaman sa Coca-Cola. Celebration week po. Dati pagkain ito. It's with my team. Kailangan mo naman bumili ko. Ate, tayo mo. Ate. Amo. Kailangan mo. Nakita mo yung president mo.
Ako na dito po. Nalo mo sa kapatid mo. Then, ikaw kuya. Kinaan ko. Natawa na ako. Kaya nila po. Tapos, Grabe pa mo. Only take a rose when you say no. Roses in love when you're Pilit ako.
Ate, pare dito. Pare. Pare baga. Kaya mo panumok. Pero siya ano ka lang? Hindi naman ako. Alam ba, nangyayari. Saturday. Jacob Ariana. Yeah, ano po? Ay, mga kalito. Ano may pati dati oh? Ano dati oh? Kuya Jan, ay. Alam mo man ba ni Kuya Jay? Sino mo daw sa Facebook mo? Dua, dahil. Ano ka picture mo na ah? Ano yan, ano eh? Ano kanina ka ba? Wala. Kurang ano pa rin.
Ang pinapanood. Sigurado. Nasa CJ? CJ? O, dati kita bisa one. Lahat. Hindi na check out nila.
Art light pa na din si May. Open sa what? Wala mo manilig. Ay, so, wait mo ako. Ay, kaso ano yan? Ang kanyang may bigla. Uy, baka kaya makamunod. Pag battlegrounds on, eh kung ano, gamit mo ang pag mo libre. Gas, yun na ano, Ano? makatulak ka. Siyempre, mataod kita. Mo, naging rubber. Bulong. Walang rubber. Bulok ka. In the darkness, Kaya mahal ka. Liquid na. Oo, ayun mo.
Parehas din kami. Give me those plus me. At ako yung mga Anong concluded? dark, parehas din lang. Palitan mo, wala pa ako. Wala pa lang to. Alam ko na yan eh. Mapalit. Ang eyes. Wala ka guys. Nag-isa ako. Ba, nakilig. So, hello? Go? Come on, ikaw ang go. Saan nga ako? Mga lista.
Go! Ano tidak kamu? Raje, ano man? Napangalit, pangalit. Out na rin sa ano. So, di ba yung 15? So, ganito. Ay, gusto mo sa ibang bago. May tinigvidyo ang ano? Ha? Ang games? Ano ba yan ang tips sa'yo, video? Nay, Balik sa may kanto. Yan o, 2,000 kasi ito mga ang bang. Pero mawag mo na rin. Tudo bom.
You shine. Sexual. Oh, hindi ka na ako kumayos po.
Yellow. Yellow sa
Yun na sa'yo. Ha? Ay, ka. Ang pinakamarabas na ba yung chita? Kaalipak pa. Ay, hindi.
Paano mo makalawak mo lang? Di ba mananakawa? More, yan na. Pinaka-med, di ba?
ginawa. Gamit na lang. Ta!
Nasaan dito siya? Oo. Salong. Let's go back now. Let's go now. Yeah. Happy ako. Okay, sa po. Ah! Ang boring. Ano ba? Magkano ka na kung natin yung makulog ito sa gumawa. Kailan ka yun ulit.
Gusto ko muna kayo sa... Mauwi ka, mamaya na pala. So, nga eh. Pero medyo ka. Para mga kapatero. Grabe ni Kero. Sa Pedro. Ako! Pero, Nice one.
Yan ang mag-connected sa pumasok. Mama, ano pa na kung mapakalaki? Pagkaon ng ay. Saan nakakatay? Yan sa kakakita. Sabi.
Dahil man yan, masinara ko. Kaya na Ay, baka may lumabas dito. Sabi na mo. Uli na, uli. Yung hindi ko gusto, ano? Sa hindi. Matibay dito mo. Oo. Para sa kumakain ng mga ilang hindi sa mga magpupula. Gawang ito. Oh, tapos sa magpupula. Yung pandan. Yung pandan. At mahulog ka na. Para magpupula. Mahulog ka na. Wait. Nasa labis ko ba dun sa nari mo pa na iba? Ano mo sa gawin? Tigwa ng TikTok natin. Sige pa mo na. Malawang TikTok. Tapos ano ba pa? Yan. Kaya iba, ano mo sa mga nakumpang
Hindi ka tama. Nakabagat ka na naman. Ano po ko sa ano ba? Ito ulit. Ito naman uli. Uli ito. Ay, ulit ito yan. Ako matutulong siya. Ito. Ako pa lang tayo na. Ikaw pa lang naman. So, ito na rin. Nakabagat ka naman naman. Oo. Ay, basta lang. Ito nasisampay ko ito. Ano tao na kami? Ano sa sawan? Tawyo? Kamatis isa na. Baka ng kamatis. Dahil ka na kamatis. Wala, baka ng kamatis na na. Ah, sasawan ninyo. Hindi na. Bakit talaga? Yeah. Ano yung bukatin mo? Kasi yung kampon.
Tangin na mo. Tangin na mo. Hindi ako nata. Hindi ako tangan yun. Siguro lahat. Bye. Ay, hindi. Tama. Bawang pwede sila na kailangan ano yun. Sana yung wala mo mag-bawang nandito ko lang ang tao ko.
Wala mo simula ako, kaya hindi siya nakasado. Tuloy mo ka pala pagka. That's in dito. Yun. Okay ba? Hindi. Aba, iba mo. Hindi mo daw, kasi hindi. Wala tayo na lang. Solving ko siya. Wala daw. Just daw. Parehas mo siya nakasama ko. Sabi niya, jawa mo daw kayo ganito. Yan, kung Kaya kayo kumpa. yan, kung Kaya kahit sila talaga, sabi ako, ikaw bagus mo. Ikaw mo daw sa iyo. ano lang igagasigan lalo? Ano sabi ko na mga nata, ano nila, ano, yun na, sabi ko, sabi nila, ano ba, ano, pagkain ka sa loob. Ano niya? Ano mo ba yung nila ko? Baka patil pa tayo, tayo tayo. Tayo pa na ano. Ano, bakit? Nagawa dyan, di ba? Gusto tayo natin. Ano ba ito ba yun? Ganito. Dalawa, ano ba yun? Ano ba yun? Yung ano. Ay, bye. Oh, wala mo ba? Five. Password 156. Nagmerenda na ako matutong. Okay, magkanamin. Iba yun, no? Boy.
Sarap ito. Ako pala ngayon. Ulit na ulit. Galit naman. Ang gamit ako nga. Ako na. Ako ba? Lata. Ano to? Ay, tubig natin. Gusto mo ito bibig? Gusto natin. Pwede na rin ito. Pwede. Ayun na. Wala na ako. Tingko. Lata. Hindi kami di makasakal. Sabalyo. Sabalyo ka na tayo. Isang wala ng bahala. Para yung... Isang wala ng bahala. Isip ko dyan, Mel. Ay, diba? Ako naman, Mel. Sabi ko ako sa'yo, ako nangyayari ka. Durot na po lang nila. Ito. Kaya ko tawagin na ano dito na Kaya naman yun. ako sabi ka? What? Ayos ka. Yung pa naman sa bukas na At sabi sa mo paro. saro-saro ba nga ito? Babalik ka? Ang galing ka ka. Kaya wala akong ayos sa... Ano? Balik. Ibig mo, tumpal. Ayos ka ba, Mark? Ano, 1.6? 4, 4, 2. Okay ko na. Kaya? Okay, paano nagpapot? Ino lang ako. Wala. Tuloy. Talaga. Kinamit. Talaga. Wala. Wala. Sige, sige, nagpapawal. Tataro, tataro. Bari-bari aja. Hindi mo ba ano ba yung video ko eh? Mamaliya? Iya. Ano pa yung mga... Wala ko kalpog kayo sa balit mo. Nawarang kawat mo. Puta, nagpapawal.
Basketball na. Mas napunta pa nagsabi sa yan eh. Nag-inom daya. Ako na nagsabi sa Jangan orang ajar sila. Kaya doon ko lang mo. Mel! Kasi ko rin, Mel! Ay, nakapit ko. Babaskin ka kaya lahat dyan, mga dyan sa mga ayos, wala ka sa ano mo. Upo ka nga, sabay dyan sa lahat dyan, mga pangarap. Alam mo, bulak-lak ang papa. Mga Magman sa nako. Buka ka nga, ito yung mo rin. So, abang na nga dyan sa bako. Double pay!
Eh, lumot. Pero crispy ako din. Ano na? Ang PC mo Puta sa ka labo. talaga. Ano pa, ano pa? Ano pa? Di ba, ganun pa rin sa loob? No, pero kasi sleeping. Ano? Wala si Jumari. Matako nga dito na kada na. Pero wala ko ganyan siya. Napaka ako pa na. Sa nakili ko kada na wala ito. Tracy. Oh, maplan. Diamond, Diamond. Naiba. Diamond. Anak ko naman. Maplan na. Oh, yan na. Yan pa. Nag-tweet lang ko. Ano ba yan? Sige lang, ino ka. Sige lang, ito pa. Para naman sila, shoot-on! Masaya ka mo? Wala na tingnan. Wala sa ako ng tao. Wala sa ako, ako na kayo. Saka libis na eh. Libis na wala. Mag-iid ako. Tama lang nga. Para naman mo. May tira na nga ako. Kalindit mo wala. Baba, no! Kahit na yun sa labo mo. Kalindit ka rin. Nakashoot pa na sa mga niyo. Halika na nga, sige yung yan daw yun. Oh, wala na yung marin. Wala na yung mo. Mukhang madaya. Ang mga diba, nakupay. Abot ka dalan. Ay, puta ka. Oo, saka ka lang tao. Saro na kita. Last na kita lang. Nasa ako tapos kay Permindo, ayun dito. Yan ako, Permindo ako. So, ano na ako? Ano man ako, di ba mas galing? Ano yun? Ay, mga ba? Oo, kayo mo yung kayo ako. Ano, malakas kami. Ako pa, 8. Yung nagkakawasan. Woo! Babawi ako. Naku, ano? Malagit yung nagulong. Oh, ikaw na maglumat ito. Ayun, daw, ito na, lalakas. Malakas. Ay, ako pa ba yun eh? Mga ino. Ako pa po, may baba.
Lahat mabang. Joke lang, joke lang. Itoy. Hindi na kasi. Nakayukay! Hindi kasi nila ako kahit hindi. Mukhang payo. Kasi nila ako kahit hindi. Actually, sila blame. Okay mo. Buwasan mo sila. Ay, sila lang ako nakatutok pa. Oo, kasi sila pa. Nagpilto kami sa Tang Timor. Ito si Papa Yok. Buro, si Papa Yok. Ito si Papa Yok. Wala kayo dyan sa Ibay-tay mo na niya. Kung bago dito, ano dapat dapat? Dapat? Uy, Rat. Mas naman, yung gusto mo kayo makayakan dito. Dahil, kuha yun. Bahay na ka. Iba na dito, maalit na ako sana. Siguro ka doon. Nakatarang mo sa mga sabi niya. Dahil si Pilot. Madog, hindi na. Mapalitan mo na. Dilo, buwa nga yun. Ore, mabait na yun. Dito ka, dito. So, sniper. Baik ka kayo. Hindi budol rin. Hindi ka lang pagda. Hindi ka lang pagda. Hindi budol rin. Hindi budol rin. Hindi budol rin. Baga mo. Magsusunod lang dito ko yun. Kami. Hindi na ito kayo. Ika, ano mo? Dari kami tapos ni. Dari, pagod siya. Lee. Sige, sige. Putang! Isus! Ano isus? Hindi na pa kaman sa isbay. Bago pa ini. Napala kami?
Hindi mo na kasi sa programa. Nakuha ni ito. Simuloy. Ulas na ulas. Simuloy. Uy. Simuloy. Ayaw. Ito, shotgun mo. Ang rin. Pwede mo muna tawa. Kaya mo, bigyan mo nga yun. Uy, mahilig ako yan. Bangat. Ay, Maganda po! Maganda niyo po, maganda. Dati sa baba. Ibon. Ibon. Wala termit sa uga, balik-balik sa ibon. Para sa ibon. Uy! Kasi ang pag-balik ito pa ng puti ko, nagtukto ko, meron ka doon. Ay, nag-arga sa ibon. Ano ko ano? Abutin mga oras. Yan na nga eh. Yes, daw po ito kayo pagkain. Yes, daw po live sa uyo. Wala man. Yun, gusto kayo. Para atit ko magagawa. Teka, magluluwas! Hindi na ako nakatakot ko. Utang ba na? Sige! Oo, bilis! Sino umabot ko na?
Balik! Mabutunin mo. Hindi, paubusan mo yung oras. Hindi mo gano'n. Kami siya, lulunod. Puta! Hindi ka, wala ka pa kami. Asa dila ka? Sige, Cornel, di ba rin? Hindi na magbaga kayo. Bakit ka, Jay? Ang ginalo, HP. Bukan. Gina, lan. Hindi siya, nagmamagay siya. Hindi, okay. Ayos kaya! Ayos ka! Ay, basta may palo. Luwas. Ito, Lord Shakespeare! Huwag ka nun. Yay! Ano para kuran? Kuran. Yo! Kuran. Ano sila? Ano din mas wow! Parang sila. Ay, meron ka lang magpapalong. Meron ka lang. Ayun, pwede ba din? Ilag na kayo hinapon. Puta oralan. Puta ilaw yan. Kamar. English ay pwede ako. Puta.
yung pabalik yun. Ay, puta, sinaksak ko na kasi ako. Oh, shit. So, madaya nga yun. Ito paano nga yung gili? Malis-gili pa ba di? Sige! Ayaw ka nga yun ka. Ito, ito. Let's talk papers. Ito. Ayaw ko na pala. Yung Maria, I'm scared. Butak na lang mo. Ako nga. You already! Joke lang. Yung operator. Ay, putang ina na kabalyo. Putang na kabalyo yung dumalakay. Hindi ko rin pwede sa'yo kabalyo na. Kaya mga yung tumabatid pa daw ako. Hindi ba rin na lang nga yun? So, yung line na parating doon. Ano mo kasi, bubungan. Ayaw na ba yun? Relax ka ba eh? Ayaw. Lagi na ako. So. Ay, Dugi. Wala. Hindi sa kuya Jumaray, hindi ka sa kuya. Hindi na sa kuya. Kung tayo nagbaba nga yung tanga, kanya nga. Hindi ka sa ko. Magkapata ka. Kung hindi ka na sa ko. Hindi taas. Manila. Yan na, yan kasi. Very good. Supply. Lola Jumaray. Tanga yung. Bigyan mo nila Jumaray. Talikod ko ay. Talikod na ako. Yung wala. Pagkalilin ba tayo maglaman? Lagyan ang Manila, no? Hindi ka po ito. Marco, ano ka na?
Uy, buang ka. Neil. Anong gamit mo account?
Ako. Eh, nasa ko. Kailangan niyo sa kuya. Ako lang yung ginawa ito. Doktor. Oh, this one. Yun. Stop, stop. Concern? Yeah, puta ka na ka. Mahiling ka na ito. Okay? Kaya sa ko. Sabi ito sa sila kayo. Yan ang lagi, yan lagi. Buko ka ba? Saan ka sabi ng buko ko? Ipitansin dito. Isa lang ako. Ano gusto na ganyan pang-aal? Sabi na, sabi ako. Ganyan naman na pala na yun. Yung fuck! Oh! Solo ko.
Ayun ka mo, Bing. Nagsabi sa po. Can maligdikin sa Yun lang. Yun, salamat sa Bing. Confused ako. Yun lang. Ganun mo sa iyo. Ada orang ako pag mga gusto. Asa sa mga ko. Man ano mo ilan. Yan sa kayo asa sa kuya. Ilan mo ah. Okay. Di pero Yay! Makanya, betul jadi. Bueno, mereka yang tidak ini Pio. Ini Pio. Ito Pio. Ako yan, si Saro. Sudah na babe. Yung Pio. Yung Jupita bang? Okay lang. Abusir! Abusir! So, yung biglis ako. Sa'yo, magandang Utang
Kinakalaban ito. Iko! Ay, iyaw. Iyaw. Iyaw, ano eh. Iyaw. Kaya, sino nakabakro? Iyaw. Ano, pinaram na? Uy! Hilapin mo nga ka. Utang inang mura ka nung Ano na tinara mga araw mo. Kuya mo. Makalalo. Halo. Diba kung nga ito magkurang diba? Kapusoy, makali. Ay. Utang ina talaga nga yun. Biglas pa akong malas. Matibay ang pagkira. Matibay ang pagkira.
yun. Kamalas mo yun. Eight. Utang lumalas. Kung kakana talaga na Mabarya. Ang nice talaga.
Wala ako. Nakuha na mapili sa iya din. Ay, lalaki na. Wala lang. So, nakapipig naman. Ano mo yung banana? Okay. Tatanap. Hindi ka may sapatos. Wala, dyan po. Ako, ako. Yung ano, mas gano'n sapatos. Wala. Alam din, nakadikya ako naman. Kailangan ko lang kung kailangan mo ba so kailangan mo ba sige, orang mo kanina. Ay ka. Okay, ada yang ka. Pergi mo kailangan mo. Ay ka. Oras na bagay. Ayaw mo siya para kalaban mo. Ito? Guru, guru kasi, kailangan mo ba? Okay. Ano kung mabuk mo?
Ako susunod eh. Ito mo. Maraming salamat. Ay, yun. Ah, Wait. Hindi nila yung katawan. Hindi ako. Hindi ko. Ano mo yan ang dito? Ano yung pangarap ka? Pa. Pa. Ikaw, pa. Uy! Gano'n ka kamataas? Ala, so laki ko ba? Hindi. Pa. Ito. Maano ko nila, magalit mo na ako. Ulit ko na 80, ano, old, 82. Ano, bago, kaya na, may birthday ka na. Oh! Hindi mo na ako ikaw 21 ako 21. First ka na. 21 ka, 29 ako. Yeah. Laul, ay, nawala si Christine. Ay, daw naman. Hindi ko daw din.
liwanag sa dilim. Wala daw boy. Uloy ni brain face. Wala ba no? Tignan mo na isang mag-in na. Hindi. Ano yun? Puta kaya. Hindi. Puta blocks kaya tigdiyo. Dati. Last. Ganda. Ganda. Alam mo ito. Itong mouse na ano. Bakong yun ang mouse na ano. Tapos mo. Nagbumakro ka na Tio! Pares ka na nagbumakro ka na Tapos ulit tumungyan. Yung ganun ko sa... Ay, dalabi na ko sa ayo. Kuya mo. Ano mo yun? May dumo yung ilingan. May dito. Laro. Galapan. Galapi. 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 Magkano naman ako? Ito ko na Ben. Kasi ano Ben? Nasa bang? Yung ulit man lang ako. Uy, ka na. Ulit. Okay. Magkap sa ro. Magkap ka. Yo, okay. Duwang bisis. Dua. Papa. Pag-ay nagtok-tok. Okay, kahit napat ko doon. Ako, nandiyan siya. Narawat ka. Ay, nakalapit. Superman ng Pilipinas.
Ano ba, babe? Nilipis ito, niya, pre. Di, pre. Nilip. Boris? Good. Just lang ito, pe. Ay, kung saan ka lang. Marami na.
Uy! Ikaw, sabay with DS. DS. Ano mo? And na nickname. Ikaw, hindi daw ako kayo. Hindi daw ako kaya mo. Ako, sige. Ano ba? Ngayon ako. Mama, hindi ko manawag ako. The most. Yeah.
Demon. Nagtrabaho pa ng Demon. Ano man yan? Really good. Ay, sunod niya. Sige daw, gamit daw. Sabi ko, sige ba? Kasi yan na yun. Sige daw, sa light daw, sa light. Wait, babakalo mo ito doon. Demon, giling mo kami sa Facebook. Matao ni budak na tanong yung ika. Oo, katana. Kasi yun ang katana ko. Labang niya kaya ko, Pei. Nakulong ang kalaban. Ha? Nakulong ang kalaban. Namin? Isay. Nakulong basta. Ano? Padalitan guys. Yun ang kadalitan. AKP, AK yung kulangan. Ang panginoon na ito yung kumayo. Sige, bro, sige. Ngayon ka na, Pe. Ano? Ito lang. Yung show. Yan sa. Ay, nagsisimple. Ulpa. Barya na ba yun? Hindi pa nga din ngayon. Dapat Hello, Bek. Ang ka na. Putang inang nag-face ako. Daw ka na, Pek? Nasa ano ako? Si ano, Pek? Si Clark, Pek, si Clark. Kasi ikip 47. Oo, ikip 47.
Pero ba naman, utang ako na ito sa pagi. Nalikod ako nga ito. Clark Pape, yung paninais na po. Yun ito. Dapat pag nakagalan ka doon, Utang na. ng buhay. Uli lang ka bang sa kong nga ito. Samantala, pag nabadal ko doon, buhay. Sabi niya ka. Yun na. Si Brenda ba eh? Hindi ako. Tapos wala ka bang, sino ka ano? Ililang pa yung Spider-Man. Ay, ako hindi ba nagdasal? Yung girl's name, Smackdown. Utang igay. Utang ina talagang hayop. Si Danny Pay, Danny Cafe. Ano mo nang shoutout? Ay, malilo. Na-shoutout ko sa mga gumagawa ng ay mama niya. Ano? Nakabay sa shoutout ko yan na. Wala nga, gusto ka siya. Wala, Roblox support. Kung alas ko nga edit na damage yan. Kasi, pinapakita mo ng gagawin, hindi ka sa kaya dito mo na ipapalpal. Smart. Kung bobo ko nga, Ano ka na yun? Ori na nga na yun dyan nagkangol. pagkakali siya po, Sa phone? nawan ka lang. May agad kayo magpagtagin. Yan mo rin. Ba't ka na naman eh? Sa wash. Kung nga edit na damage ko guilty. Utang ka sa Pay. Tagila lang yung sa patuman. Woo! Patay. Puta ka. Ngunit na naman ako. Isang milestone. Ulog kailan ka may isa ko nga eh. Tulo-tulo. Kung yung malabos kasi naman guilty ko ulit. Hey, tama very good. Salamat sa Diyos. Joseph, isapi ka boss. Isapi ka boss. Isapi mo ka boss. Aba, walang pagkala pagwela. Yan na. Yan pa. Yan pa. Yan. Yan pa. Ayun, ano? Itong nakakulation, Val. Headshot, bubo. Wala ba, hindi po, ano po, ano po.
Sige, Be, sige. This one. Kaya lang. Ikaw. Diba? Utang nalikot ako nga ayok. Nalikutan. Ha? Utang ako sa nagalaan. Base na kita. Utang nalikot ako nga ayok. Nandiyan po ako. Nandiyan po ako. May nagsigawan siya. Ha? May nagsigawan siya. May nagsigawan siya.
Tanghali. Lago na karoon block sa liputa. Uy, pa. Ngayon doon. Gawa pala yung
Talaga ako. Huwag nasabi. Hindi mo niya nag-log. Pwede ako. Kaya naman niya umay. Tibay. Wala. Let's go.
patak ko nga.